Yan yung aking shared post kanina. Post from buhay ng sundalo. Nakita nyo may nag-react sa akin dyan, pero hindi nakikita kung ilan. No? Nakita rin natin na may nakalagay na share. Isa yung nag-share. Welcome back sa Learning Buddy. This is Sir Marvin, at kung hindi ka pa nga nakasubscribe, please do. Sa episode na ito, ituturo ko kung paano natin aalisin ang reactions number sa ating Facebook account. Ang gagawin, pupunta tayo sa ating Facebook, and then pindutin ang nasa babang message icon, yung ating profile picture na may 3 lines. Ito po yan. And then pagdating dyan, pupunta tayo sa baba, pindutin ang settings and privacy. Pagdating dito, pindutin ang settings. Pagdating sa settings, ang suggestion ko sa inyo ay i-type nyo na lang. I-type ang profile lock, and then may lalabas na choices. Dito, nakikita natin dito sa baba, reaction preferences. Doon kayo pumunta. And then may makikita kayo dito na instructions and definition of the action, no? Reaction preferences. Yung una, hide number of reactions on posts from others. Ibig sabihin, tungkol ito sa post ng ibang tao o kaya ng pages. Sabi dyan, you won't see the total number of reactions for posts others share to newsfeed, pages, and groups. Hindi mo daw makikita ang total number. Halimbawa, may nag-like na doon na 30,000. Hindi mo makikita yung number na yon, no? Kung sa iba, kung post ng iba, ng tao or ng pages, okay, sa newsfeed mo. Pero makikita mo pa rin ang reaction counts post in other places, no, such as marketplace and for other content such as reels. Your reaction to a post will be still visible to you and everyone else. Okay, makikita pa rin nila yon. Now, sa baba, ito yung gusto natin sigurado. Sa post natin, other people won't see the total number of reactions on their post you share to your profile. Ibig sabihin, kapag may share tayo na post natin, na video, na photos, no, na merong reactions, hindi nila makikita ang reaction counts. Okay? Ibig sabihin, hindi nila ito ma-view. However, in other places such as groups and other content such as reels, ang reaction counts ay makikita pa rin. Pero ito try natin ito ngayon, no? So, unahin natin syempre yung on your post. Ito try natin ito. Your settings have been updated. Okay na yon. And then, back na tayo. Chat ko ngayon yung aking girlfriend na tingnan niya ang aking post. Mahal, pa-check kung nakikita ba ang ang post reaction count ko pa SS po. Okay, i-edit ko lang to and send ko sa kanya. Alright, so makikita natin ngayon kung ano ba ang nangyari nung binago natin ang ating profile. So balikan natin siya, tingnan muna natin paano kapag tayo ang titingin. Tingnan natin ang reactions, no? Tingnan natin dito sa aking Facebook. Kasi dapat ang makakita nito ay friends natin, di ba? Kasi sinet natin na our post. So dito nakikita natin, di ba? Nakikita natin ito, yung updated na post ko ngayong araw. So nakikita natin ang bilang. You can see the total number of reactions to your post nakalagay doon sa pinakataas, di ba? Pero pag sila, hindi daw nila makikita ang total reaction. Okay, so hintayin lang natin ang reply niya ngayon. Ang tagal niya, no? Ayan, at sined niya na nga, ang tagal niya mag-reply, at sinabi ko na punta niya yung post ko and then screenshot niya. Ayan guys, or buddies, nakikita nyo, no? Yan yung aking shared post kanina. Post from buhay ng sundalo. Nakita nyo may nag-react sa akin dyan, pero hindi nakikita kung ilan, no? Nakita rin natin na may nakalagay na share. Isa yung nag-share sa mga friends ko. Pero ang bilang niyan, titingnan natin sa aking profile mismo. Okay, para maniwala kayo. Punta tayo dun sa aking profile, and then punta ako sa home. Punta ako dito sa aking Facebook. Tingnan natin yung pinost ko kanina na yung kung ilan, kasi hindi nyo nakikita or hindi nakikita ng friends ko. Ayan yun, di ba? 5 ang nag-react. Okay? So, ganyan po natin i-hide ang reaction sa ating Facebook account.
Kaya kung natuto, please don't forget to subscribe, like, share, comment down below, and of course, hit mo na ang notification bell para laging updated sa bagong videos ng Learning Buddy. Bye-bye!